Ayan, hello sa inyo lahat mga momshies out there. So, eto na nga, nako, live mula dito sa Laguna, ang momshies, ang momshi ni Gia Santa Ana at ang kinikilala ngayong manugang ba ang tawag doon? Ni Brenda Mitch. Taray talaga naman. Dahil nga nagsiselebrate sila ng kanilang first monthsary. Ayan, makakawa naman na natin ang kanyang momshies. So, ang lahat, si Momshi Jenny. Ayan, ang ating kasama ngayong gabi. Okay, first things first, Mami, ilan pang inyong anak? Bali, sa akin lang. So meron kayong Oo, first. Okay. Ilan ang inyong anak? Bali, Tricia, yung talagang pinakang sila Gio, Panganay si Gio? Oo. Gio, Gian. At Gian. Gian. Oo. Lalaki. Ilan ano po si Gian? Bali, si Gian ay bunso. Opo. O, Kayo po. Hindi, anak niyo yung po yan eh. Hindi, yung bunso. Si Gian. 13. 13. Okay, then, yung... Yung 15, 16 si Gia. Gia. Okay. Tapos, 20 si Gio. Magti-21 na pala ito si Gio. Hindi, February pa naman. Next year, debut na pala niya. Okay. Then, meron pa kayong ibang Hindi, anak? bali sa una, meron akong anak dalawa. Ang doon, bali namatay na yung unang Yung asawa. nabalo ka. Nabalo ako. So, ang anak ko doon ay si Stephanie at saka si Edson pala ko. Edson. Okay. So may ate at kuya pala si Gio. Okay. Tapos, the rest nun, yung asawa ko naman, meron siyang anak na isa. Si Genesis Santa Ana. yung kanina, si Genesis. Okay. Ngayon, ano pinagkakabalahan ninyo, Ma'am Shi? Dati noon ay... Hindi, ngayon, eto. Sa ngayon, wala na ngayon kasi doon... Tutok sa mga bata. Tutok lang ako sa mga bata. Okay. Gano'n, ito question lang. Since kasi di ba syempre nabalo kayo, di ba? Anong una ninyong asawa. Paano kayo nagkaroon ng pagkakataon ulit na humanap ng Ay, hindi ko naman kanibago? kasi hinahanap si Hilary kasi noong unang-una at doon parang nangyari lang, nagkatakulan yun. So si daddy is, si Papsi ay ano rin? Bali, Balo. Oo, balo rin siya. Bali, friend ko, friend naman ni Hiner. Yun, kaya... Pinakilala. Ito, ibig talaga nakakuha. Sana pala yung nanay ko din, no? Baka may chance pa yung mom si. Si ma'am si Jolly, hanapan natin ng bangga. Baka may mga pabalo pa, may mga balo na dyan. Oo, kumbaga hindi ko naman hinanap yung asawa ko. Talagang daw. Pumayag naman yung mga anak mo na, I mean yung dalawang una mong anak na. Oo naman. Kasi may mga ibang anak siya talaga na hindi parang kasi okay na yung mawawala tao. kasi yung sa Attention kanila, daw. Pero hindi naman. Naging Kasi, open naman sila. kasi hindi naman mahirap mahalin din yung asawa ko kasi mabait. Mabait talaga. Sobra talaga. Okay. Ngayon po ay isa sa talagang mga napakaingay na pangalan sa grupo ng Social Climber is na-involve kay Brenda Mitch, which is si Gio ang inyong anak. The first time na narinig ninyo na itong inyong anak po ay nakilala or close na kay Brenda, ano po yung inyong naramdaman? Hindi kasi noong una, ito dapat to sa vlog ko to Okay. tao doon, syempre noong una, ang tao doon, nagulat ako kasi noong time na yon kasi na ako ni Brenda Followers na ako. Okay. So bago pa makita ni Gio si Brenda, ikaw, ano mo na Ako, siya? ganito, hindi. Una pa lang, sabi ko, hala, parang yatang may binanggit si Gio na Gio Santa Ana. Sabi Si ko, Brenda? Oo, Okay. doon sa vlog niya. Mhm. So, hindi pa rin ako naniwala. Baka naman kapangalan na. Noong time na yon, nag-open sa akin yung anak ko. Pinabukasan. Sabi niya, Mami, ano tawag doon, ni-invite ako ni Brenda. Sabi niya. Sabi ko, bakit? Sabi ko, wala, yun na nga. Sabi niya, sabi ko, di ikaw nga yun nabanggit niya. Sa live. Oo, sa live. Sabi ko ganyan. Siyempre, ano naman ako, okay lang naman sa akin. Sabi ko, kasi alam ko naman si Brenda, mabait. Sabi ko ganyan. Pero hindi ko pa alam na may about something sa kanila. Ay, pero bago yan, gano'n mo na siya katagal na fina-follow? Matagal na. Si Kasi pa Brenda. naman, pero hindi pa naman ako medyo tutok sa kanya. Kasi syempre, marami rin naman ako pinagkagawa sa ano.
Kumbaga, napapanood ko lang siya pagka nagpapapag. Yung, Pagka hindi ako busy ba? so, eto na nga. Ano yung nagpa-oo sa inyo? Ano yung dahilan para mapapayag kayo na magstay si Gio kina Brenda? Kahit alam natin nag-aaral siya. Oo. Anto doon, sa akin kasi, nakita ko naman, naging masaya naman yung ano ko doon. Tapos naging mabuti, kaya naman pumayag ko naman. Kahit nag-aaral siya. Oo. Pero, At saka hindi naman, kumbaga, nung time na yun, hindi ganun pa kahirap yung, gawa kasi online. Pero nung time na dumating na yung point na kailangan na siya umuwi, talaga ko kasi pinauwi. face to face. Oh, yeah. Okay, so ngayon, grabe, ang ingay na ng pangalan ng anak ninyo, putok na talaga siya. Actually, ako, along the way papunta rito, nung nagbiyahe lang ako. At mula dun sa labasan ninyo, papasok dito, is kilala na talaga si Gio kasi nagtatanong-tanong kami. Alam na yung kung taga saan siya. Kamusta po yung sitwasyon niya yun? Yung ganong setup, kayo ba ay na-overwhelm or minsan natatakot ba kayo kasi baka mamaya gamitin yung dahil kilala na kayo is Anto doon, ganon? I mean, baka maabuso kayo or magamit yung ano. Hindi naman. Sa akin naman, ang todo una, nagtitiwala din naman ako. Sabi ko naman sa kanya, wala naman sabi ko sa kanya, basta magtiwala ka lang sa mga todo, huwag kang gagawa ng para hindi magkaroon siya ng Negatibong komento. Oo. Yun lang naman sabi ko. At pangalawa, kaya lang naman ito, natatakot din naman ako. Siyempre, baka mamaya, hindi ko rin masasabi ang ibang tao, di ba? Baka mamaya ay, akala siguro, sikat na siya. Baka mamaya, alam mo na kung baka mamaya may gawin si Gio, gano'n. Kaya si Gio naman ngayon, maingat din naman. So, sa tingin mo ngayon, malaki yung naging epekto ng pagiging magkarelasyon nila kasi may mga nabago or natutunan siya sa ugali. Na dati kasi, syempre, isa lang naman si Gio na kahit naman lumabas yan, wala rin naman So ngayon, parang syempre, lahat pinag-uusapan siya. May mga, hindi rin naman natin alam na mga tao na iniisip na gano'n. Syempre, sa bilang ina, nag-ano rin naman ako. Nag-worry ka, nag-ano ako. Okay. Ngayon naman, Ma'am Shiz, 1 month na yung relationship. Alam niyo po ba na sila? Alam ko na. Open kayo, nalaman niyo na naging sila. Oo. Una, siyempre. Kayo ba nagdalawang isip kayo or parang, huwag mo ituloy, ayoko, o ganyan? Kahit itanong ko kay Gio, never ako sa kanyang, kahit sa isang relasyon, kahit nasa babae, never ako nakialam sa kanya. Okay. Kasi ang sa akin Hindi niyo kasi, sila pinagbawalan o ano? hindi ko sila pinagbabawalan. Wala naman ako ano sa kanya. Lalo-lalo na basta ang alam ko, minahal yung anak ko. Yun lang yung para sa akin. Ngayon, ayoko nung ang anak ko ay hindi, siguro masakit sa magulang. Na, kasi yung anak ko, loyal talaga siya. Tapos yung kapatner naman niya, hindi magiging loyal. So kahit naman hindi naman sa kay Brenda. Kahit hindi sa sikat o sa ordinaryong tao lang. Sa ordinaryong tao. Doon ako, pagka talagang minahal talaga ang anak. Nandun tayo. Siyempre naman, lahat naman ng mga momshes, for sure, yun din naman yung gusto, yung ikaliligaya ng kanilang mga anak. Kasi, although hindi naman ako kagaya niya, siyempre may iba-iba ugali. Yes, correct. Diba? I agree. Ang doon, kailangan, meron din naman time na hindi ka gusto ng di ba na? Hindi ka gusto ng iba. Meron time na gano'n na, ang doon, hindi rin natin masasabi mga ugali. Correct. So, kailangan niya, pakisamahan niya talaga. Isa't isa. Okay. Sa 1 month nila, meron na bang isa sa kanilang dalawa, it's either Brenda or Gio, na nagsumbong sa'yo dahil it's either Brenda or si Gio nagsumbong kasi yung anak niyo ganito, mami si Brenda kasi ganito. May ganun ba yung naging tampuhan nila or meron ba sila mga pinagtatalunan, ganyan, na nagsumbong sa'yo? Na ang anak ko? It's either Brenda or si Gio. Wala lang, minsan lang si Gio may pagkakataon na minsan, siguro sa bigla ba, nag-selfie. Nagsiselos? Nagsusumbong sa'yo? Hindi naman yung kagaya nun, minsan yung gano'n.
Hindi literally nasumbong, Literally. na parang Hindi naman. Kasi Brenda, gano'n. Mamaya, nalalaki na yun. So, hindi naman literally na sumbong. So, makikita ko lang yung reaction ng anak ko. Okay. So, meron din pala siyang ganong thoughts. Yung parang iniisip Kasi niya. yung ano ko naman kasi hindi pala yun. Yeah, tahimik Totoo kasi. yan. Ano to, makikita mo lang siya sa reaction. Okay. Ngayon, Mami, ano sa tingin mo yung ano yung naging epekto ngayon ng pagbabloging na ni Gio sa kanya? Kasi doon, sabi mo talaga napakatahimik na bata. Nandiyan lang sa Meron isang sulok. ayun. Anto doon, dati kasi si Gio, tahimik lang yan. Nasa isang sulok, nasa taas lang yan. So, hindi mo siya makakausap. Minsan lang, pagka halimbawa, hindi siya yung nakikihalubilo. Halubilo. Correct. Nung time na nag-vlog siya, dumating siya kay Brenda. Pero nung time na kay Brenda siya, hiya pa rin eh. Kasi sa ramin nyo, di ba? Oo. So, nung nag-vlog na siya ng isang beses, ayun, natuto na rin naman siya. Nagulat din ako, di ba? Sabi ko ganyan. Kasi kilala mo tahimik na anak mo. Oo, sabi ko, ano ko ba to? Sabi ko ganyan. Siyempre, hindi ko inaakala na gano'n na, uy, medyo kumbaga parang sumobra na rin yung ano niya. Sabi ko maganda na rin. Yun lang naman yung ano ko. Kasi nagpapasalamat din naman ako dahil na-improve din yung Personality niya. niya. Okay. It's DJ.